Live mula sa CLTV 36 Studio. CLTV 36 News. Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi, Central Luzon. Ako po si JM De Jesus at oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon ngayong Martes, July 8. Alternatibong ruta, papasok ng sakop, pinag-aaralan na ng CSFP-LGU. Mga kolorom na van sa CRK, sinalakay ng mga otoridad. CDC employees nanawagan sa Malacanang na mamagitan sa kanilang labor issue. CBCP, hiniling na higpitan ng regulasyon sa online gambling. At alamin ng Kia Seltos ang SUV para sa iba't ibang lifestyle. Posible umunong umabot hanggang Setyembre ang roadworks sa maimpis portion ng MacArthur Highway sa San Fernando, Pampanga. Kung nito, planong butasan ng isang pader sa Diosdado Macapagal Regional Government Center para magsilbing alternatibong ruta patungo sa iba't ibang tanggapan ng pamahalaan. Magbabalita si Ashley Punzalan. Nitong Pebrero, tinutukan ng CLTV 36 ang road rehabilitation ng Department of Public Works and Highways o DPWH Region 3 sa maimpis portion ng MacArthur Highway sa Barangay Maimpis, City of San Fernando, Pampanga. Naging madalas kasi ang pagbaha ng area tuwing umuulan ng malakas na naging sakit ng ulo ng mga motorista at commuters. Dahil din sa madalas na pagbaha at malaking volume ng mga sasakyan na dumadaan dito, nagkaroon na rin umano ng damage ang pavement nito. Matatandaang ngayong Hulyo ang sinabing target na matapos ng DPWH ang road rehab. Pero hanggang ngayon na rainy season na, hindi pa rin nakukumpleto ang pagpapagawa ng naturang daan. Ngayong Martes, July 8, nagkaroon ng pagpupulong ang City of San Fernando Local Government Unit, DPWH, pamunuan ng Diosdado Macapagal Government Center, at iba pang utility providers na posibleng makatulong sa mga maaaring gawin bilang pansamantalang tugon sa mga epekto ng pagka-delay ng rehabilitasyon. Kabilang sa suliranin ngayon ang pagbigat ng daloy ng trapiko at pagbaha sa hindi pa natatapos na kalsada. Kaya naman sa pangunguna ng City Public Order and Safety Coordinating Office o SIPOSCO, pinag-uusapan na ang pagbubukas ng isang alternative route patungo sa Diosdado Macapagal Regional Government Center o mas kilala na sakop. Bali yung bubuksan na portion, actually, that will benefit yung mga ingress and egress sa mismong compound. No? Pero syempre, ang commuting public natin or yung motorista natin na bumabaybay sa MacArthur would benefit also. Kasi nga mababawasan yung mga sasakyan na makakasabay nila sa MacArthur due to dun sa pagbukas ng backgate na yon. No? Sakaling mabuksan ang alternatibong ruta, maaari umano nitong mabawasan ang traffic buildup sa lugar na isang malaking tulong lalo na sa mga empleyado at commuters. Gayunpaman, concern umano ang safety at security ng compound kung hahayaang makapasok ang kahit na sino. Kaya naman patuloy pa ang coordination ng SIPOSCO at Diosdado Macapagal Government Center para sa planong ito. Actually, we're still in coordination with the management po no, sa DMGC kung sino nga lang ba yung pwedeng lumabas-masok doon sa area.
Of course, yung security purpose baka kasi ma-compromise if ever napapasukin natin lahat ng klase ng sasakyan, lahat ng public, tsaka siguro clients na talagang pupunta naman dun sa area. Bukod dito, magdadagdag rin ng mga reflective signs ang DPWH upang maiwasan ang aksidente, lalo na tuwing gabi at malakas ang ulan. Panawagan naman ng Siposco, sumunod sa mga batas trapiko at dagdagan ang pasensya, lalo na kung maipit sa traffic. Samantala, Setyembre ngayong taon ang target na pagtatapos ng rehabilitasyon ng kalsada. Sinusubukan pang kuhanan ng panayam ng CLTV 36 ang DPWH Region 3 ukol sa delay ng road rehab. Ashley Punzalan, CLTV 36 News. Samantala, pansamantalang isasara ilang bahagi ng kalsada sa Angeles City dahil sa isinasagawang infrastructure project ng Angeles Electric Corporation. Isasara ang bahagi ng Malabañas Road sa Biyernes, July 11, habang sa susunod na Martes, July 15, ay may closure sa kalsada malapit sa La Pieta sa Barangay Santo Cristo at Barangay Pulong Bulu. Bunso dito ng gagawing paglalagay ng underground piping sa Philippine National Railways o PNR right-of-way upang mapabuti ang transmission ng kuryente sa lungsod. Tinatayang tatagal ng 2 hanggang 3 buwan na aktibidad. Magkikipagtulungan naman ang Angeles City Traffic Development Office o ACDO sa AAC para sa pagsasaayos ng trapiko. Pinapayuhan ng mga motorista na planuhin ang kanilang biyahe at sundin ang mga traffic advisory ng LGU. Sa ibang balita, umarangkada na ang pamamahagi ng 20 pesos kada kilong bigas para sa 300,000 na benepisyaryo ng walang gutom programa WGP ng DSWD. Bahagi ito ng direktibang tugunan ang kagutuman at food insecurity sa bansa. Katuwang ang Department of Agriculture sa pagpapatubad ng programang Benteng Bigas meron na sa WGP. Magbabalita si Bryce Oracion. Nasa 300,000 beneficiaries ng Walang Gutom Program o WGP ng Department of Social Welfare and Development o DSWD ang makikinabang nasa 20 pesos kada kilong bigas. Ito ay matapos pirmahan ng DSWD at Department of Agriculture ang Memorandum of Understanding para sa programang Benteng Bigas meron na sa WGP. Ayon kay DSWD Secretary Rex Gatchalian, ang nasabing kasunduan ay konkretong hakbang upang maisakatuparan ang direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na tiyaking may akses sa abot-kayang pagkain ang mga pinakanangangailangang sektor ng lipunan. Sa ilalim ng WGP, bawat benepisyaryong pamilya ay nakatatanggap ng 3,000 peso monthly food credits sa pamamagitan ng Electronic Benefit Transfer o EBT cards. Unang isinagawa ang pilot rollout nito sa Tondo, Manila kasabay ng Redemption Day ng mga benepisyaryo. Ipinatupad din ito sa mga piling lugar sa Cebu at Caraga Region at planong palawakin pa sa buong bansa kapag naging matatag na ang supply chain. Upang masigurong maayos ang implementasyon ng programa, nilagyan ng point of sale o POS system ang lahat ng mga WGP accredited retailers at nakatakdang mamahagi ang DSWD ng higit 4,700 kiosk units sa mga barangay. Target naman ng DSWD na maitaas ang bilang ng benepisyaryo ng WGP sa 750,000 families bago matapos ang termino ng Pangulo sa 2028. Kasama si Raymond Tasoy, Bryce Oracion, CLTV 36 News. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV 36 News. Hindi raw may kakailangang posibleng sabwata na ilang tao sa loob ng Clark International Airport sa operasyon ng mga kolorum na van shuttle. Ito ang diretsahang pahayag ni retired General Richard Albano, ang bagong Regional Director ng LTFRB Region 3 sa kanilang isinagawang operasyon sa paliparan. Narito ang report via Zoom ni Paulo G. Santos. Ngayon, Kuya GM, isa ito sa gustong mabunyag ng LTFRB at ang binuo nilang task force. Kung paano nangyayari na merong kolorum dyan sa loob ng Clark Economic Zone. Partikular na nga dito sa ating paliparan o sa CRK. At sa pambungad na salita ni itong Regional Director ng LTFRB na si Richard Albano, sa bawat pasaherong sumasakay nga sa kolorum, may kapalit itong panganib, JM, at isang bahagi ng batas na nababaliwala umano. At dito sa ating naaktuhan na surprise inspection laban sa mga illegal na shuttle service ng mga ahensyang bumubuo dito sa Task Force kontra Kolorum, ito ay naisakatuparan, JM, sa pangunguna nitong mga law enforcer ng LTO Region 3, Clark Development Corporation Security Group, at ng PNP Aviation Security. Sa mismong coverage, nasaksihan natin, JM, na inisa-isa nila at hinarang nga itong ilang shuttle vans na agad-agad na nag-pick up ng pasahero sa labas ng arrival area ng CRK. Nagkaroon ng konting tension, JM, sa pagitan ng task force at ng mga driver. Karamihan kasi, JM, ay nagtangkang magpaliwanag na kilala nila yung kanilang pasahero. Pero sa aming pagdinig, may nabanggit na direktang usapan ng renta na nagkakahalaga ng 3,500 pesos para sa isang sakay. Malinaw na indikasyon ito ng bayad by trip arrangement. At ayon dito sa opisyal, Kuyang JM, na si LTFRB Region 3 Director Richard Albano, kung ang isang shuttle van ay walang prangkisa o itong Certificate of Public Convenience o CPC, ito ay malinaw na pasok sa kategoryang kolorum base sa traffic code ng LTO. At ang alituntunin ng LTFRB dito, ang ganitong paglabag ay may mabigat na parusa. Kabilang na dito yung impounding ng sasakyan, multang hindi bababa ng 200,000 pataas at suspension ng lisensya ng driver. Ang mas masaklap pa dito sa nangyaring operasyon, Kuyang JM, meron ding ilang mga airport taxis na nabigong magpakita ng kaukulang dokumento. At hinala ng task force, may ilan sa mga ito ay kambal plaka gamit ang parehong plate number ng ibang unit. Bagay na kasalukuyang bine-verifika nitong LTO Region 3 sa pamamagitan ng on-site verification system, Kuyang JM. At dito sa pagpapaliwanag ng LTFRB at ng LTO, sa aming panayam at dokumentasyon na Kuyang JM, napag-alaman kong ang sakay sa kolorum vehicle ay higit pa sa murang alternatibo. Isa itong kompromiso sa kaligtasan, seguridad at legalidad. Kaligtasan, Kuyang JN, kung bakit, sabi ng mga opisyal, walang sapat na insurance coverage ang mga pasahero sakaling masangkot sa aksidente. Sa usapin naman ng seguridad, hindi po pwedeng maitrack ng mga otoridad ang kolorum units, lalo na sa kasong may krimen o emergency, just in case na ikaw sumakay daw dyan sa kolorum. Ganun yung vulnerable, Kuyang JM, kung ikaw mapasakay dyan sa mga kolorum shuttle. At ayon naman dito kay CRK Vice President for Security retired General Lina, hindi lamang ang mga airport-bound vans ang kanilang binabantayan. Kabilang na isinasailalim sa masusing investigasyon ay ang mga shuttle services na regular na pumapasok naman sa loob ng Clark Freeport Zone. Partikular yung naghahatid ng mga factory workers. Ilan sa mga ito ay nadawit na rin sa reklamong walang sapat na dokumento. At ang panawagan ng mga otoridad, lalong-lalo na ang CDC, gusto nilang ma-regulate ng maayos ang batas trapiko at lahat ng mga tumatakbong public vehicle dyan sa Clark Economic Zone ay legal. Pakinggan natin ang kanilang mga soundbite, GM. Marami nagsasabi, bakit daw nagpo-proliferate dito? I know
that itong mga agencies na to, diretso naman ang trabaho. Ganun pa man, we will also cleanse our ranks if and when meron tayo naman nakikita. Guys, mura naman yan. Napakamura. At saka lang mo, dapat natin biyahin ito dahil natatamaan yung legitimate ng mga transport group. Nakamayang pag-unuran din ang babae. So, we need a cooperation of the civilian pathways department. Kung kailangan, kung ano ang sino ito, kaya naman pinatagilid yung siguro hindi nyo na malaki. Kasi kung may presence may case number. Pag wala yun, yan ay bubos. Okay. May traffic code din kami dito. Kahit may traffic code kami, papademonetize pa rin kami sa LTO. Pag naayos na yung deputation, talagang we will be very, we will have sustained operations against traffic violators dito. Kasi ayaw namin yung pupunta dito sa loob ng plan, kakain, pagkatapos ang ending map, pagkakaroon ng aksidente, napakasad naman ang experience nila. So gusto namin dito, alam naman ninyo yung gusto namin aksidente, lahat ng pupunta dito sa loob ng plan, magkakaroon sila ng napakaganda experience, di ba? Kung pupasok ka dito, pagkatapos yung mga traffic violators, mag-aksidente pa, ang pinakamasama doon, madadala pa sa di ba ayaw naman natin ng gano'n. So, we promote Clark as a tourist destination. As a matter of fact, Clark is the #1 tourist destination in Central Luzon. And we would like to maintain that. And Clark is also the Ano kayo? Isang pamilya? Opo, sir. Oo. Ganun do, kararating lang kayo. Bakit po, sir? Saan kayo galing, ma'am? Galing sa akong galing. Bataan. Mga taga-Bataan po. Magkano ko pa nyo? Dito po, sir. 3.5. Nakausap ka na ng LTO? Alin ka ba? Baka sandali. Sige, ma'am. Yung nangyaring konfrontasyon kanina, Kuya JM, no? At ang lumalawak na operasyon ng Colorum sa CRK ay hindi raw simpleng issue ito ng traffic violation, Kuya JM, at sa panayam at obserbasyon, lumilitaw na may sistema ng nagbubulag-bulagan at may kutsabahan sa loob mismo ng paliparan. At kaya ang kanilang investigasyon ay hindi lang dito sa mga operator, kundi sa loob na rin nitong paliparan ayon kay Director Albano. Hindi raw makakapasok ang Colorum kung walang kasabwat sa loob. JM. Yes, Kuyang Paolo, may mga katanungan lang ako. Meron ba sila mga natanggap sa labas? Mga sumbong o mga reklamo? Ano yung mga nakarating sa mga otoridad hinggil sa umunoy Colorum na van? Kuyang Paolo. Kumpirmado dito sa mga informante nila, lalo na yung mga air passenger, na bukod pa nga dyan sa mga Colorum, yung mga overpricing, yung mga nangongontrata kapag sila sumasakay. Ultimo yung mga blue taxi na ang presensya nila dyan sa paliparan palagi ang andyan. Tinitignan nila yung metro ng kanilang taxi, JM, at gayon na rin kung papaano yung kanilang nangyayaring papaano yung transaksyon. Meron silang mga agent na nagkukunwaring air passenger at base dito nakakakalap sila ng impormasyon kung papaano yung pangungontrata ng ilang mga tiwaling taxi driver, JM. So, kumpirmado itong mga impormasyon na kanila natatanggap talagang nangyayari sa loob. Paolo, gaano na raw katagal itong illegal na aktibidad nito sa CRK? Ang kanilang panansya, matagal na itong nag-ooperate dahil hindi lang iisa yung kanilang naharang kanina at yung mga sumasailalim sa verification process, dahil yung ilan talagang nakaposisyon na, pati yung sistema na sila tatambay muna sa parking area at yung sistema ng transaksyon. Dahil ang nakakapagtaka dito halos kamag-anakan nila yung kanilang sinusundo. Pero kapag binangga yung impormasyon ng driver at nung nagsisilbing ahente,
hindi naman sila magkamag-anak, JF. Kuyang Paulo, kung tatanggalin ang mga kolorum na van, ano yung mga lehitimong public transport sa mga bababa sa CRK? Yan ang itinanong natin sa LTFRB, kung yung access ba ng mga air passenger totoong tumatapat sa pangangailangan. So sa hawak ko na datos dito, Kuya JM, yung mga aprobado na meron talagang prangkisa, shuttle service nasa 205, tourist transport nasa 113, yung bus na tumatakbo dyan sa paliparan 349, yung minibus 209, taxi nasa 284, yung UV Express naman na lehitimo, ang numero nila ay nasa 279. Yung PUJ naman na nasa loob ng Clark Economic Zone ay nasa 17,895 as of June 2025 itong data ng LTFRB. So sa usapin ng access sa public transport, ang binabanggit ng LTFRB, meron numero at kayang pakitunguhan yung bilang ng mga air passenger na bumababa diyan sa CRK. Kuyang Paulo, panguli na lang, hanggang kailan ang pagbabantay nila sa mga kolorum na shuttle van? At ito ba ibabantayan din nila ay nasa labas ng airport na nakaabang? Itong task force talagang magiging mas malawakan, hindi lang yung mga van, yung mga shuttle van, kundi pati na rin daw yung mga naghahatid ng mga pasahero na nagtatrabaho naman sa CRK. Ang nasa kanilang inoobserbahan ngayon ay ang area ng diyan sa Bayanihan Park, sa area ng Balibago, at gayon na rin sa isang pinakamalaking mall diyan sa harapan ng main gate ng Clark. Maraming salamat, Paulo G. Santos. Samantala, formal nang sinimula ng Philippine Air Force o PAF at ng US Pacific Air Forces o PACAF ang ikalawang bahagi ng Pope Thunder Philippines 2025 sa Clark Air Base, Mabalacat City, Pampanga nitong Lunes, July 7. Tatagal ang bilateral air exercise hanggang July 18 at isasagawa sa iba't ibang training locations sa Hilagang Luzon. Ayon kay PAF spokesperson Colonel Consuelo Castillo, layunin nitong palakasin ang alyansa at defense cooperation ng Pilipinas at Estados Unidos. Sa naturang air exercise, magpapakilos ang PAF ng 2,301 personnel at iba't ibang air assets gaya ng mga fighter jets at helicopters. Magdadala naman ang PACAF ng 225 personnel at F-35 fighter aircraft. Bahagi ng CTPH ang subject matter expert exchanges at field training exercises sa mga itinalagang military training areas sa Hilagang Luzon. Inaasahang mapapahusay nito ang operational tactics at joint mission capabilities ng dalawang bansa. Matatanda ang unang isinagawa ng Pilipinas at Amerika ang unang bahagi ng naturang aktibidad noong April 7, 2025. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV 36 News. Patuloy ang panawagan para sa makatarungang benepisyo. Isang motorcade ang idinaos ng mga empleyado ng Clark Development Corporation o CDC bilang pagprotesta sa umunoy pagkaltas sa kanilang mga karapatan. Ang ulat ay hatid ni MC Galang. Nagsagawa ng motorcade ang mga miyembro ng Association of Concerned CDC Employees o ACCESS, kasama ang iba pang empleyado ng Clark Development Corporation nitong Biyernes, July 4. Panawagan ng grupo na ibigay ang kanilang karampatang allowances, benefits at incentives o ABIS. Kabilang sa mga apektadong provisions ang kanilang retirement benefits, monthly incentives at Health Maintenance Organization o HMO coverage na umano'y naantala mula pa noong August 2023. Giit pa ng mga empleyado ang implementasyon ng Compensation and Position Classification System o CPCS ang umano'y dahilan ng pagbabawas ng kanilang mga benepisyo na naglalagay sa kanila sa malubhang economic disadvantage, lalo na sa hanay ng mga rank-and-file employees. Kasalukuyan ng nakahain ang preventive mediation case ng ACCESS sa National Conciliation and Mediation Board Region 3 laban sa CDC dahil sa umano'y paglabag sa Collective Bargaining Agreement o CBA para sa taong 2020 to 2025. Binigyang diin din ng union ang umano'y paglabag sa Article 100 ng Labor Code ng Pilipinas na mahigpit na nagbabawal sa pagtanggal o pagbaba ng mga umiiral na benepisyo ng mga empleyado. Sa kabila ng kanilang panawagan, alegasyon ng union na patuloy ang pagtanggi ng CDC management na umupo sa negosasyon. Dahil dito, diretsyang nanawagan ang ACCESS kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na mamagitan na sa usapin. Naninindigan na rin sila na ipagpapatuloy nila ang mga mapayapang mga kilos protesta hanggat hindi na ibabalik ang mga naantalang ABIS at ganap na naipatutupad ang mga probisyon ng CBA alinsunod sa batas. Samantala, sinubukang kunan ng panig ng CLTV 36 News ang CDC, ngunit sinabing magpapadala na lamang sila ng statement ukol sa issue. MC Galang, CLTV 36 News. Bagong salot o virus. Ganito inilarawan ng Catholic Bishops Conference of the Philippines o CBCP ang patuloy na paglaganap ng online gambling sa bansa. Anila hindi na ito simpleng libangan, kundi isa ng malalim na suliraning moral. Dahil dito, nanawagan ng mga obispo sa pamahalaan na higpitan ang regulasyon sa online payment systems na ginagamit sa sugal. Gayon din sa media na itigil ang pag-romanticize dito. Paliwanag pa ng CBCP, mabilis umuno itong kumakalat dahil sa madaling access gamit ang digital technology at e-wallets habang ginagamit pa ang mga sikat na personalidad para i-promote ito. Giit nila, hindi ito tunay na libangan, kundi isang uri ng pagkaalipin na kailangan ng wakasan. Samantala, nilinaw ng Pampanga State University na walang katotohanan ang kumakalat na impormasyon hinggil sa munay reconsideration o pag-endorso para sa mga estudyanteng hindi nakapasa sa kanilang college admission. Ayon sa universidad, hindi bahagi ng kanilang official admission process ang pagpasok sa pamamagitan ng rekomendasyon o endorsement mula sa ibang individual o grupo. Binigyan diin ng PSU ng pagtanggap sa mga first-year college student ay batay sa University Admission Test sa UAT, qualifying examination, interview para sa board programs at senior high school grades. Paliwanag pa ng pamantasan, limitado lamang ang kanilang kapasidad, kaya't kailangan sundin ang itinakdang proseso sa pagtanggap ng mga estudyante. Samantala, wala ng buhay nang matagpuan ang isang dalaga sa barangay Cordona, Herona, Tarlac nitong Lunes, July 7. Agad namang rumisponde ang Municipal Disaster Risk and Reduction Management Office matapos makatanggap ng ulat upang isagawa ang retrieval and rescue operation. Dinala sa Tarlac Provincial Hospital ang dalagita para sa kaukulang pagsusuri. Samantala, ilang oras lamang nakalipas, kinumpirma na rin ng mga magulang ang pagkakakilanlan ng bangkay. Kasalukuyan pa rin sinasagawa ng mga otoridad
ang investigasyon habang hinihintay ang resulta ng autopsy report upang matukoy ang sanhi ng pagkamatay ng dalaga. Manatili nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News para naman sa ulat panahon. Alamin natin kay Rainier Agas, weather forecaster mula sa Pag-asa Clark Station. Narito na po ang magiging kalagayan ng ating panahon ngayong July 8, 2025. Hanging habagat o southwest monsoon po ang nakakiepekto sa buong bansa. Ngayong araw, aasahan po natin ng occasional rains o panapanahong mga pag-ulan dito sa Ilocos Region, Batanes at Babuyan Islands dahil po sa southwest monsoon. Maulap na kalangitan naman po na may kalat-kalat ng mga pag-ulan, pagkulog, pagkidlat dito sa Metro Manila, Central Luzon, Negros Island Region, Zamboanga Peninsula, Barm, Soc-Sargent, mga lalawigan sa Apayao, Abra, Benguet, Cavite, Batangas, Occidental Mindoro, Palawan, Antique, Aklan at natitirang bahagi ng Cagayan. Pinag-iingat po ating mga kababayan sa posibleng biglaang pagbaha o pagguho ng lupa dahil po sa katamtaman hanggang sa kumisang mga malalakas na mga pag-ulan. Samantala sa natitirang bahagi ng ating bansa, aasahan natin ang bahagyang maulap hanggang sa maulap ng kalangitan na may tsansa ng mga pag-ulan, pagkulog, pagkidlat lalo na po sa hapon at gabi dahil po yan sa habagat. Pinag-iingat pa rin ating mga kababayan sa posibleng biglaang pagbaha o pagguho ng lupa kapag meron po tayong mga severe na mga thunderstorms. Ayan po ang latest isa sa Pag-asa Clark.
Ako po si Rainier Agas, nag-uulat. Samantala, libo-libong fans na nagtipon sa Philippine Arena noong July 5 para sa OPM Con 2025, isang all-star music event na inorganisahan ng Pure Gold. Tampok ang top OPM acts gaya ng SB19, Beanie, Flo G, G22, Kaya, Skastakli at Sunkist Lola na nagpakitang gila sa isang gabi ng world-class Pinoy performances. Silipin ang buong pangyayari sa report na ito. Walang katulad ang sigawan, sayawan at saya noong Sabado, July 5 sa epic celebration ng OPM Con 2025. Sa pangunguna ng Pure Gold, ginanap ang makasaysayang concert sa Philippine Arena at dinagsa ito ng libo-libong fans mula sa iba't ibang panig ng bansa. Tampok sa show ang ilan sa hottest at biggest names sa local music scene ngayon. Beanie, Flo G, G22, Kaya, SB19, Skastakli at Sunkist Lola na nagbigay ng sunod-sunod na world-class performances na literal na nagpalindol sa buong crowd. Mula unang beat hanggang sa huling encore, punong-puno ang gabi ng emosyon, hype at pagmamalaki sa sariling atin. Bawat artist may sariling pasabog, mula sa explosive dance numbers ng girl groups, sa matitinding rap bars ni na Flo G at Skastakli, hanggang sa hugot-filled anthems ng Sunkist Lola at SB19 na nagpaiyak, nagpakilig at nagpakanta sa buong arena. At syempre, hindi rin nagpahuli ang audience. Gen Z man o titos and titas of OPM. Influencers man o simpleng fans, lahat sabay-sabay na nakiindak, sumigaw at kumanta. Dahil dito, muli na namang pinatunayan ng mga Pilipino na buhay at patuloy na namamayagpag ang original Filipino music. Danny Cagino, CLTV 36 News. Looking for an SUV na may style, substance at sulit na performance? Meet the Kia Seltos, ang compact SUV na astig ang dating, loaded sa features at handa na sa kahit anong biyahe. Equipped with high-tech safety features tulad ng lane keeping assist at forward collision avoidance assist, swak ito para sa daily drive man o weekend road trips. At ang pinaka-good news, available na ang Kia Seltos sa Laos Auto Group. Kaya hindi mo na kailangan lumayo pa para ma-experience ang forma, power at peace of mind na hatid dito. Tara na't alamin kung bakit ang Kia Seltos ang SUV na swak sa lifestyle mo. Hi, good day. I'm Carlo Miguel Carion, Sales Executive here at Kia Clark. And today we were gonna explore the Kia Seltos. Yung Kia Seltos po natin is equipped siya with star map LED and a glossy grills po. And makikita niyo po sa harap yung newest logo ni Kia Seltos po. And equipped rin siya with 2 fog lights po. So makikita sa side. Si Kia Seltos ay equipped siya with 1.4 turbocharged engine. And ang horsepower niya is 138 horsepower. Ang size po ng gulong ni Kia Seltos is 17s with 17-inch alloy wheels po. And naka 4-wheel disc brake na rin po si Kia Seltos natin. Si Kia Seltos ay may ground clearance na 190mm, equipped siya with MacPherson strut. At ang body type naman niya is luxury compact SUV ni Kia. Sa bandang likuran naman, makikita natin ang signature star map ulit ni Kia na LED with matching the Kia logo. Tapos sa bandang baba naman is ang emblem ni Kia Seltos. Ang ating Kia Seltos naman is equipped rin siya with backing camera and reverse sensors. Isa sa mga safety features ni Kia Seltos. Ang kagandahan kay star map is itong buong to ay umiilaw, lalo na paggabi. Kitang-kita ka sa daan, visible siya, kaya naging highlight dun siya ni Kia Seltos. Para naman sa ating trunk is kasyang-kasya ang 2 luggage dito. Pero if you need more space, you can fold naman yung second row natin. Ang ating Kia Seltos ay meron rin siyang hydraulic assist
para hindi ka na mahirapan pag binubuksan mo ang trunk niya to. Dito naman sa baba ng trunk area is makikita natin yung spare tire and set of tools ni Kia Seltos. Ang Kia Seltos ay mayroon na rin siyang auto-fold na side mirrors. And ang side mirrors niya ay parang nagsisilbing nagwe-welcome sa'yo. Once na lumapit ka kasi sa Seltos is nag-unfold siya once nakalock ka. Tapos may mga turning signal lights na rin siya sa side mirror niya. And pagdating naman sa door handle, keyless entry na rin si Kia Seltos. Sa interior naman ni Kia Seltos, combination siya ng plastic and leather. Tapos sa bandang handle naman may matte touch siya and glossy finish. At dito nyo rin makikita ang controls sa windows and some side mirrors. Type of seats pala ni Kia Seltos is leather seats. And sa bandang driver side naman is electric and ventilated seats na to. Kia Seltos is also a 5-seater luxury compact SUV. Ang Kia Seltos pala ay naka 3-spoke leather na. Tapos tilt and telescopic pa ang kanyang manobela. Nandito na rin ang mga button na mga kailangan mo para sa iyong infotainment. Nandito ang cruise control, modes, voice command, volume, answer a call, favorites, lane keeping assist, and forward collision avoidance assist. Ang ating Kia Seltos is equipped rin siya with fully digital instrument cluster and infotainment system. Ang infotainment system natin is, ang size niya is 10.25 fully touchscreen display. Equipped na rin siya with electric parking brake, auto hold, heated and ventilated seats, at extra view. If tumatakbo tayo, gusto natin extra view, makita nyo sa likod, meron siyang camera button dito. Gitnang panel naman is meron tayong extra storage dito with an charging port Type-C. Tapos, sa gitna naman ay 2 cup holders. Ang Kia Seltos ay equipped na rin siya with a push start button. Kia Seltos ay equipped na rin siya with different drive modes like Sport, Eco, Comfort, and Smart. Tapos, here nyo na rin po makikita ang mga traction niya. Snow, Mud, Sand. Si Kia Seltos ay equipped na rin with wireless Apple CarPlay and Android Auto. Tapos naman, if ayaw nyo mainip sa biyahe or gusto nyo mag-relax, pwede tayo makinig sa sounds of nature. Sa aircon naman, dito natin makikita ang temperature, fan speed, if automatic or normal AC, tapos kung saan lumalabas na vent yung hangin natin. Dito naman natin makikita ang wireless charging, USB port, 12V charging port. Tapos, once na umilaw yon, doon nag-indicate na naka-charge ang wireless charging na phone. Kia Seltos ay equipped rin siya with a panoramic sunroof, nag-offer ng large panel both front and rear seats. Ang price pala ni Kia Seltos 1.4 Turbo SX80 is 1,688,000 pero promo starts 78K DP. Once kumuha tayo ng Kia Seltos, ang inclusion niya is Upper Optic Essential Tint, 3 years LTO free registration, carpet type na mattings, tapos 1 year Laos Care worth 32,000. Sa mga gustong mag-inquire, pwede rin kayong mag-call or text sa 0998-587-5258 or mag-message sa aming Facebook page na Kia Clark. Para sa mga gusto na bumisita sa aming showroom, pwede kayo pumunta dito sa Kia Clark near Coffee Bean and Yellow Cab. Kia, movement that inspires. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV 36 News. Para sa karagdagang detalye, maraming i-follow ang aming social media pages. Sa Facebook at CLTV 36 Official, CLTV 36 News. Sa Twitter o X, CLTV 36. Sa Instagram, CLTV 36 Official. Kung nais yung balikan ng mga programa ng CLTV, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel CLTV 36 Official at ang aming website www.cltv36.tv. I-promote ang iyong negosyo para mas marami kang maabot sa TV at social media sa pamamagitan ng pagkikipag-partner sa CLTV 36. Magpa-advertise na at i-feature ang iyong produkto o serbisyo sa aming mga news at public affairs programs.
Para sa inquiries, mag-message sa aming official Facebook page o tumawag at mag-text sa 0930-381-9332 o 0918-854-2357. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 38 cable partners. Kasama ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si JM De Jesus. Maraming salamat po.